Then magre-repair tayo ng aircon. So, dito tayo sa homestay na Ritz Homestay. So yan. So ano nating customer, umaandar siya, tayo saglit lang. Boss, kuran. Pwede ba to? Boss, dali boss. So yan, i-testing natin mga kamaster. Yung brand niya to is Panasonic. So yun natin. Ayan, walang hangin na lumalabas. Nakasaksak na. Ayan, wala. Dito tayo sa high fan. Wala rin. Din sa local. Wala rin. So ayan, i-check natin to. Ibaba natin para hindi tayo mahirapan. Ito natin to tanggalin. So ito, tanggalin natin yung lock. Ayan, push ko muna. Ayan, binunot na natin. So una nating i-check yung dito banda na area. So bubuksan natin. Ayan mga kamaster, i-check muna natin yung kapasitor. Yan, nakman wonder. Bago nyo baklasin, so tingnan mo muna dito sa diagram kung hindi pa kayo marunong. Then pwede nyo picturean bago tanggalin. Ayaw mag-spin. BB washing tanan. So ayan, bago nyo i-check to, so nakalagay dito yung farad 15 plus 3. So naka microfarad tayo or NF. Then ito yung common, check natin. Ayan, common at kasa Herms. To common, letter C, then Herms. So dapat may makuha tayo na 15. So ayan mga kamaster, abnormal na po. Kaya siguro umaandar din, saglit mamamatay. Then dito naman, so wala tayong nakuha na supply para sa pan, para umikot yung pan. So yung ating ipapalit, bago to at kasabran nyo. Ayan. Tapos may mga kulay na to. So ayan o, 15 plus 3. So i-actual natin. Ayan, ito yung common, yung 4 na terminal. Then yung 3 terminal, ito yung Herms. So ayan o, may nakuha tayo na 15.37. Then dito sa pan, dapat may makuha tayo na 3. So ayan master, 3 o. Ayan, so balik na natin. Paano pa nagbalik? Dito sa common o sa supply para sa pan compressor o compressor motor. So ang nakalagay dito is Herms, is kulay red. So ilagay natin yung Herms sa red. Then yung blue nakalagay sa common. So dito sa 4 na terminal. Then ito naman yung supply para sa pan, yung common dito rin sa 4 na terminal. Then ito na yung sa pan dito rin. So pag hindi siya magkasya kasi magkaiba yung terminal sa dito.
So ang gawin natin, lagyan mo ng flat screw to, then ipabuka mo. Yan. Oo, kadali rin madao. Cleaning ray bayaran mo at okay na sa dako na repair. Mga sikreto sa dyan. Nunodin daw siya. Ang split type yan, normal lang yung hinihinir kung pagdugay na. Ang hinay ang tignaw. Oo. Amo gani dyan ma'am, sikreto ma'am. Pag standard price. Ayan mga kamaster, try na natin to. Saksak. Ayun, ganun pa rin. Parang may problema. Ayun, umandar siya pero saglit lang. Hop. Saksak. Ayan mga kamaster, sinaksak na natin. Kaya hindi umandar kasi maluwag. Ayan. Din cold. May maluwang ano? Saksakan ra? Sa ananin to. Di, guba sa dari ma'am. So, umandar na mga kamaster. Then, try natin. Antayin na yelo dito hanggang na lumalamig. Bago natin i-cleaning yung aircon. Then, i-high natin. Yung evaporator coil nag-yelo na hanggang na mag-moisture. So ayan mga kamaster, hanggang dito lang yung video. Peace out. Sana may natutunan kayo kung paano to i-check at i-repair. God bless. Mga master, okay na. Tapos na rin na cleaning. So bago tayo umuwi, ayan no, nag-moisture na yung evaporator.